Assalamu'Alaikum mga pagka. So for today's video na first day of Maranao Ramadan. So first day sa Ramadan na candlelight. Ini na mga katibin na mga alas 4 na dat manalight kami sa Mindanao. Si Bubisala na dilso sa wat kami ada Bollywood ang kadalight kami. Na ginin na sa lagay na yan na ginin namin ni disyakan nanan. So katan, mapitanan na po sa tanodan. Natuturog siya bi, ha? Katan house tour. Hinidisid niya na sa lagyan na nangyakariwulibot tam. Katan. So ginan, wala mi malibot tam. Tampuan ang siya bi, ipo ka now. Nakatasuan mi ki Abdul sa lawasay ka di po pa yuso pakiwataan ako na buso mawatapan. Himanto. So katan, bidyo-bidyo ko naman te. Tansulan mi roko na di yun ay na mga dililay na mi. So katan guys, nga meron ang kiabdol, nakatan, so na meron na, kaya mga umawi nakatan, sila ni Papayo sa losay. At sa mga takan, si Arham, kato si Ahmad, kato Rumauso, si Ayan, si Fatih, si Alia, si Mian, si Simon. Kato suwari ang na si Alimar, so katan, katagatando kami adabi. Himbobo sa lawasay, imanto, rabiso kaya mobo niyan. Kadami rin kaming kiabdo na yanigiluan siya bikiyan. Na, din yung totoo pada sambil sa sul kami adanaw din kaya na din nito po ginaw na kami adanaw. Miyado, kami lubuan yan. Mapasad na sinyan kilay sa dutua pa ito. So matan siya bi, kumiyak adanaw. Katarang po na may ito amiyakuan pariya. Na, bitalin sa timos na pikumulakan na sukatan. Kailangan na madadon sa kapaitian. Bupampulungan na yan, pero plumber na may ito. Nakagimaytuan na nakatanda kung mo sa lapan na sanakan doon. Piyang aradyo, honiyon, agu, nihana na atsa, lagu kuwan, to kamatis. So atam lulukad na nga, may tubo mabuso, pariya. Kasi kami bukya bikan noon, so katan suwamanti sa mi. Katano, di ba? Sinusara, may luloo ka din. Tamiya ako sa kara. Tapos sinuluga ko nun, tayo na ako sa lana. Hinpagila pa si Sudato lakong kami buri-buri ni Manto. Sukatan mo lugun na katan so uliso akamates na tiyago ang manro kan mga tupman. So katan maludin sa kanyang pagkaluto na Fatima, pusa ka? Ay, upi kasi. Habi peso bang kalaka? Pusa ka? Oh, yung... Oh, my God. Hindi ka rin ang sa paminta. Tapos na, abuig. Tapos na, abubibit ka na rin nagyayan kaya itlawin watiman. Para kakantaan. Ha? Satina? Fatima? Busa pa? Tingnan lang toto? Kipili ko, Yapi ko ka. Okay. Kasi abik. Pan, tapos may ate, rupa. Pan. Oh, si ate. Ate mo ba siya doon? Ate. Ha? Hala? Punya ba mo? Mariga, kayo na mariga? Yam. Mad. Ayan. Abdul. Happy. Happy ma. Ulo ni ma. Ito. If you like this video, like and share. Thank you for watching. Don't forget to like.